magsabi ng Bismillah bago ito gawin. Gusto mo pang pahabain ang pangalan ng Allah wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban. So nandito na naman po tayo para sa panibago nating tatalakayin na kung saan magagamit natin ito, lalo na po pagbago tayo dito sa Saudi o sa Arab country, no? Magagamit natin ito for communication sa araw-araw at sa mga bagong mga Muslim at sa mga bagong mga titira dito ay magagamit po natin. At ano yon? Ito ay ang pangalan or what's your name? Ano ang iyong pangalan? Ganyan. So, ano nga ba ang pangalan sa Arabic? Ang pangalan ay isim. Okay? Yan ang pangalan. Pag nagtanong ka ng what is your name, ang sasabihin mo ay okay? Show smoke. Okay? Show smoke. Show smoke. Show smoke ka. Okay? Pag lalaki, show smoke ka. Show smoke ka. Show smoke ka. Okay? Pag babae, ito ang panglalaki, show smoke ka. Yung kaf nagiging ka. Pag babae naman, ang tinanong mo, show smoke. Show, excuse me. Show smoke. Okay? At pagka ganyan, what is your name? Shes mo ka. Oh. At ang isasagot mo ay Ismi Ali. My name is Ali. So, yun. Ismi Ali. Lagyan lang natin ng Y yun kasi yun yung palatandaan ng inaangkin mo, no? Ana ismi. Yun. Imbis na ana ismi, no? Ismi Ali. Okay? Yan ang what is your name? Shusmuka. Shusmuka. What is your name? No? Pag lalaki. Pag babae yung tinanong mo, shusmuki. Okay? Pag sa'yo naman tinanong, no? Pag ikaw naman ang tinanong ng shusmuka, okay? Ismi Ali or Ismi Ibrahim, Ismi Muhammad. Yun lang yung sasabihin mo. So, yun lang po. Maraming salamat po. Ma'asalama.